Kaanim, illegal kang ma-reincarnate kung wala kang permiso ng gobyerno, kilala ang bansang China sa mga monghe, ilan sa mga paniniwalang ito ay ang sinasabing reincarnation o ang muling pagkabuhay sa ibang pamamaraan. Bagaman pinagtatalunan ito ng mga eksperto marami ang nagsasabi na totoo ang bagay na ito sa bansang China ay iligal sa isang monghe ang Mary Incarnate nang walang permiso ng gobyerno. Hindi man alam kung paano ito maisa sa katuparan ngunit kilala ang bansang China sa mga mahihigpit na batas. Ikapito, iligal sa bansang Australia ang magpalipad ng saranggola. Bagaman isa ito sa ating kinahihiligan noong mga bata pa tayo, sa bansang Australia ay bawal kang magpalipad ng saranggola kung hindi gusto ng iba. Sa katunayan ay bawal ka ring maglaro sa pampublikong lugar kung ayaw ng iba. Ito ay nakatala sa Summary of Offenses of 1966. Ikaw walo. Bawal ang pag-akyat sa puno sa Toronto sa bansang Canada. Isa sa magandang naging karanasan noong mga bata pa tayo ay ang pag-akyat sa puno, ngunit sa lugar ng Toronto sa Canada ay iligal ang gawain ito maliba na lang kung ikaw ay may permit. Noong 2013 ay may isang lalaki ang umakyat ng puno at dahil dito ay nagmulta siya ng nagkakahalagang $365 para sa pag-akyat sa isang puno. At ang huli ay ang Article 247 of Revised Penal Code Act 3815, dito sa Pilipinas ay kilala ang mga kabit, Ngunit ang batas na ito sa Pilipinas ay isa sa pinakakakaiba. Kapag naaktuhan mong nakikipagtalik ang iyong asawa sa iba at dahil dito ay nasaktan, napinsala, o napatay mo siya at ang kanyang kinakatalik, maari kang maabswelto sa krimen na iyong nagawa o mapatawan lang ng desti ero, nasasaad din sa batas na ito na dapat legal na kasal ang mag-asawa. Tutuoman na naging kakaiba at iba ang uri ng batas sa anumang bansa sa buong mundo ay napapanatili naman ito ang ilan sa mga kaligtasan at maging handa sa bawat oras sa bawat araw, at ito ang ilan sa mga kakaibang batas na ipinapatupad ng iba't ibang bansa sa buong mundo.